Hello, hello. Hello, hello, hello. Dahil nga chipugel wala lungub tanap. Pwede tampong mabanti kaya na reta pong nga chukeng gulot. Wah. Data pong nga chukeng gulot muntatampong bagya kaya ni ngarap. Muntala pa mo pureng kaya ngarap. Yung nasa likod po, baka Tagalog po sila. Yung pong nasa likod, dito po tayo muna sa harapan.
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at sang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin na ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin na ibinigay mo ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan. At ako'y paririyan sa iyo, amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay ningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko. At isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapootan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan. Nagaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan. Nagaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo ay katotohanan. Kung paanong ako ay yung sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay mangagpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa akin ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila ay maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila ay malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila ay iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipinakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Nabasa na. Halakad ta po manalain tam.
Banalaig pami, pasibayo po alang pupus pasalamat ke po ke ka. Ginoo ngening oras sa iti makanyan na naman pong mitipon ke kening ke kaming santuaryo, banggawan milaring ke keng banal at tungkulan. Ginoo, oreni puring ke kaming sarili, nung may kabatyo ka man pong pamagkulang mi, Ginoo patawaran me puing balang metong ke kami. Ginoo malaya ke pong ginalo, king ke kaming pepatingapon o kabukas. Ginoo sana po ngening oras sa iti, makanyan mo ke pong panimunan. Dinan mo ke sana pong lalong sikanan, dinan mo ke pong kabiasnan. Bang kanita Ginoo makanyan milang agawarin ke keng banal tungkulan. Igpang banal ngening oras sa iti, pasalamatan da ka po karing pagkalumong biyempong sikanan ke kami. Lalong-lalo na king pagkalumong biyaya king aldoldo. Ginoo na ano pong agantimi karing dapat mong mangayap ke kami. Nung mo po sambanda ka at puryanda ka king kekang pangay espiritu at king kekang katutuan. Igpang banal ngening oras sa iti makanyang kepong mag-aral. Sana po makanyan mong ibuklat din kekeng puso at kaisipan. Ginoo sana po makanyan milang agawa. Oreni po rin ke kaming pengaring pinili mo karing dakal. Anggana po rin ke kaming kapatado anak yaman. Sana po dinan mula naman lalong sikanan. Bang kanita Ginoo makanyan dala naman agawang lubos ring karelang banal at tungkulan. Igpang banal ngening oras sa iti, oreni po rin kaya kaming pisasan. Meto nga panalangin, sana po tanggapan mo lang mabanglungayin king kaya kang manalayarapan. At tanggapan mineman sana po itang kaya kang pamipala ating kaya kang bendisyon. Menibat ngeni ang gamang po king wakas, yan nasa po.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng espiritismo. Ang espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula, at patutunguhan ng espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita, materya, sa daigdigang hindi nakikita, espiritu, sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawanggawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuroan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos na tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi nasa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabalayaan sa mga tao, ay siyang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitahin na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng mediumnidad. Nabasa na po.
panahon. Pakikuhanan niyo sa anggangeni, itang pinulot yung mana, alang patugot tutuboyang mamunga. Kapamilataning kasalpantayanan, pakilalayo ikayo na, ing may bangon kayabe ng Kristo, eding bagay ilang maigit yung paninasan, nuretang bagay at sibabo, kinagyunan ng kekong kasalpantayanan. Anak na ng Diyos, pakikuanan niyo kailang bata na ng panahon, makapisalikot ko sa karingkekong sarili, munang-muna, ing luminisla, ding mabilog yung pangataw, maging metong ko sa nargong ayemplong lawanda, detang pakakalalit tatakbang, ari na niyo sang ganap apirsa, at makapalakwan lang metong ayalimbawang kalupayo, kapamilatanan ng kekong pamibata. In Diyos nung nanoing tenamyo, yamurin ng papulan nyo, mayap ayaba kekayungan. Apolot Yonesa, kelwataning aldo, tulad na ning napuan, aning ebanghelyo, nung melalang koping, kaya be ng Kristo, eding bagay keti, ilang pagnasanyong, nune bagay ka rin, iti ang gawan niyong, hanggang kawakasan, sana na maya babatiyo, pamanalakaran, king kapanwalan yo, imalan mayakit, bayo na kong tao, ing kapanwalan yo, eningat yo kayo. At inakong tenam, tinangapo palyong, mapaaalimbawang, ing bunga nalinto, kasalpantayanan, lalong idagulyong, eyo tutulutan, panahon luluwatyang, eyo pakikuhanan, mamakokobunga, eyo tutulutan, ing kakawani pa, kingupayaning Diyos, bungayo'y paltoyang. Luluat lang panawon, luluat laringaldong, sarilayo'y kongan, ing pakikwanan niyo, ing balang penandi,
at yen adagulyo kasalpantayanan lubos magmetong ko at alang masakit beyatan nanuman nanumang magobrang nung ting paninasan iting pakinabang banlunto pupulan sana ing mayakit ang gamang kapilan ng bore ng sabihan biya mano ngeni ke kukutang king pakiramdam yo nung melalang ko kaya be ng Kristong eding bage kete ilang pantunan yo ang pompaninasan aning kasulatan pamakiramdam yung tinako nga simpan lalakit babae kekong dapo kanan mitan ko sa guli at panayan ko ngan deng pakiba ning balang metong kaya kayo. Muna po maya payabak po kaya kayo banal. Ay kami pong hanakyo at alasal pantaya, uli pong ingkapag-aralan at suya kaya kami. At pag nasana po ning meto nga tao na muna makapagobraya po karing banal ng katungkulan. Kadwa na po niti, ing Diyos po ya po ing manakit nung nano po ing lalamandaring kekeng puso. Anya po king kekeng kapag-aralan, kalupa na po ning kaya kayong sinabi nung nano po yung kaya kaming tenam, yamo po yung kaya kayong pupulan. Salamat po. Salamat adakal. Binyeke ingkutang panglaganap ya. Pabuste mo naman sang makapising tunggal ditak nung tinapeya. Bano mang mabibiyasang daragol ing karelang panlasa king kasalpantayanan at tinape gigilyanda. Nung mela lang koping kaya be ng Kristo, eding bage keti ilang paninasanyo, nune bage at yukarin. E yung ene pakibat kanako, ing eko pa mela lang kaya be ng Kristo. Ngene ko nanda kayo nung mela lang koping kaya be ng Kristo, detang bage at yubage ilang pagnasanyo. Panayan dakongan, babayit lalaking kengkelwa na naning panawon ning kekong pamakiramdam. May pawaras kekongan. Pamilatana po ni nga agisnin ng kataruan ang makanyang nyikep ng gagabayan turuin paralo usubaybayan ng balang meto po kaya kami niya makanyang kep ng magsikap banting upaya makanyang kep ng lubos makapanuparang karuban ng nakapagod niya makanyang kep ng magsigas ng balang meto kaya kami sana tatamping panahon ng kanya Tema. Nung melalang koping kaya be ng Kristo, dimbage at yubabo, ilang paninasanyo, eding bage at yuketi. Tema. Nanombre ng sabyan, ningka kung aman. Nung melalang koping kaya be ng Kristo, nanula ring bage at yubabo, eding bage at yuketi. Makanyan man, salamat. Dengan belwan mo yan. Magpakabiyasa ka pang lalo. Alanak ek. Kailangan na kayo itong Kristo, king laman, tapos kitang kayang dapat, ay
niya patulubos agam panan muring ating ketong laman magkamali kami. Kanya po pakikwanan mi na magpakabanal uring iya po yung paninasana ng atong din na ikami makatuki kami kadulutan. Salamat po. Salamat naman. Muna man. Ala na kaya kayo. Bye-bye. Bye-bye. Sige, ikaw. Dakal salamat ikang balikbayan. Ngini, nungala kaya kayo makinandam. Kelwat ning panawon, ikayong atiyunang, misan daramdam, panahon titipang, sana'y sariliyo, ing boring sabiyana, makikilalang lobos, pamanyal pantayang, momo ng momo na, pilit yang idalang, ing kapibabatan, takbang yubayo na, kasalpantayanan, keko tinobo ng mayap kong modelo, king gana-gana, king balang penandit, ing kapibabatan, mambupos kong sablang, kingkekang tungkulan, bituturwan ng pang, rating ninuyaman, ing betong at metong, sadsad na ing tungkulan, ing balang penandit, pagalyan na layong, king balang penandit, kabyas na nateyo, king balang penandit, miyugne kayo, mapamuni kala, king kapanwalan yo, king kapanwalan yo, kekong kapakiramdam, iti itulot yung, eko mapapagal, may git king gewayo, apasulong iyo yan, may git king gewayo, aparagol iyo yan, dakala salamat, king pangayat yoyong, king penandit tayti, buntok damdam ka kung, iting kabagayan, ning pamanipa ko, kana kong berbalan, ba naintindihan yung insibol akarinan, king pilang panahon, may kahit inyang puwang ingupaya na nin Diyos, karing kapatadyong atiyo, ami kayating kasalpantayanan. Sinabi ko, mamuntukan, muli kayo. Muli na ko pa. Banting upayang ing sibol apayagos ye ing lino na ampon lasa. Eko bigo. Kayo me pagal. Me yakit me mungaya ing kekong kasalpantayanan king ulira ting kekong kainakan.
lintoyang manyaman ame kayating bunga. Ngeni impakisabi kong mayap kay kayong opisyalis, din kay kong misyonero, akaynakan din nanyo pang kapainawan. Ingadwan ko kay kayo, king penandit ay ti pakaintindihan nyo. Ing masakit na ning metong sana masabalyengan at masakit king ating kong apapalto alimbawang maragul ayemplo king kekong pamaniwala anting depatanda ding kekong kainakan mibuklat siya king kapanamdaman da ding matudtod ing kasalpantayanan. Isipan nyo, ukulan nyo, nung ating kong pakinabang, king kekong pamakinandam, king kasalpantayanan. E lamang kailangan sambitlan sa lesen tunggal-tunggal, ding ke kayong plano. Implano, nung alayang pamyabeyabe pamanalakaran, alayang kabaldugan na etikdo. Pakikwanan yung ikongan, dundungan niya yung plano yung eni, nung nanuya ulaga, nung nanuya katimbang, bayang eko magawol king panahon. Eke man sa lesen tunggal-tunggal ke kayo, eyo bore mibibili ko king ablang at king kamarinayan. O yan, in Diyos karimbalang metong mamagapeneman at matnube ke kayo. Anak na nin Diyos imbalang pamanakaran nyo king kasalpantayanan, metong yang maragulo ay limbawang plano, panyulong, karing anggang matara ding manakit. Kaluparan ning pamaglakbera ding kekong kainakan, tinubuneng malwalas imbini, karetang mawo, ampon, manayan talagang madidilig. Pisipan nyo ngeni. Implano ngayon, eye bareng bibibili king kamarinayan. Nung bakananong aldo, inge gana-gana agagawa yung miririnan puang at sikanan karing kekong sarili. Alimbawa, ikayong pengari, tito kanda kong mga nakasal. Tito kanda kayong pagbinyag, kontegawan. Pagkapilitan yung kaysa numang kaparalanan, apal toyo, ing eganaganang responsibilidad, adimdamyo king kekong katandanan, uling makipara kong tao. E may git ing kasalpantayanan, implanong atiyo king gama na ning mamuntukan at ding opisyalis, kintakdang panahon alunto, mayakit, wagawa, ing malating bage, aririnan yung piersang ponsikanan, nano kong ngeni, king kekong kasalpantayanan. Mga kung ating sumawo, pakakalale ke kayo. Era ko dinan, king wag yung kargaan. Walikbayan, alinapit, awsan ke sa guli, king kayang panamdam. Ining oras ay ti, baylo gumulot, may pagkasalisi kayo, timplano na ning kekong paniwalan. King lagyo na ning gino. Bangkanita, nung magkano, implano, ibiyeme ing regulasyon, karing sabla, at karing kapatid. Manika. Yayo paintulot,
Ikaw nga tsulalami kayo ngan. Nung migsikap kayo, ay migsikap ko pala. Ang yan tinipong 5 pesos, 3 pesos, maragal-dagula rin ka na kung ayin king planong magawa at mayakit. Mayigit king kekeng tabernakulo, ikayo naman imipanwanan at kasantingan laring kekong mata. King pangaitsuna, ning gawa yung katuliran, kapag kinabang nanat kabyas na. Sabi kayo na nga, sabihin kayo maragpa kaya. Dingkit ang kapatid. Ulit na nila rin. Para, mayan yung mayan ang dalawa. Intan. Kami kay silang, udiya, kaya kapatid mo na rin. Marayo kong lugal, sinabi kong sopanda kayo, kapambilatana, ning kapaniwanda, ning kapatid mo, kingalawang lugal. Inyangin, may palad la, bantang upayang, magsalita kang masikaan. Baran dandaman, uling mali at maulaga, kay kayong kasalpangyan. O niya, dininan na kang oras, pamasabi ang buri mo. Baran dandaman, ting kapatid mo. Naintindihan mo po. Eni na po. O mama ko, nakakaplante pa. Parandang karela. Lalaki po po. Ika naman. Itang makaposisyon miras na yung taning, o nung alaki. Makananurang abalon, itang hanggang buli yung gabi ng betong. Amaragon ni kasalpantayanan, tibura sa Maya payabak mga po kaya kayong kapatid mi kayong kasalpantayanan. Kami pong kapatid yu, may sabi-sabi kaya pong may kakapatid ka rin, makyabe kaya po nung nano ingay sao making kaya katamong sentrong tatalakad da. Ngayon po, ang yan pong may kakapatid kami, uling pasakop kami, Apostol Santiago, nung nano po, sinabi na kaya kami, iyan tukyan mi. Ngayon po, kanakong pengari, rempengari ko, sinabi ra, nung gawa lang pa si Bayong Sentro, ere po masyadong buri. Balo yun naman po rin matwa, uling ikit de po pa nga pundasyon ng sentro ngayon, pipilit na po kanako, sabi mi, i-remodel da niya ini. Ngayon yan, napacheri ni model data Veronica, anak ko, sumaup ko. Basta umpisan de, nung agyo tayang, nung nanuing mika, ipisaup-saup tayo, anak ko, bayang etamo mayat o nung alimbawa man po, itang burina, keni na mo, pa-remodel na. Salamat po, mag-nervous ko po. Bayo na nga baloy itang direksyon ay Chicarela. Total ing tabernakulo, mayan niyang, mama ko, total ing tabernakulo, mayan niya pang may gawa at matibe pa. Ngeni, inggawan nyo kanyan, isulong nyo niya mo nung noya dapat aparagulyo. Apakabayo, ayagawayo. Agri lang tumulong at sumawag kayo. Ngeni, kapamilatanan yan, ila mamasayang daw. Uling patibeya pa ing kapilya. Kapamilatanan ing karelang pamignewong nemetong eko kakarga salo. Dakilala rin po sura at malinis alam pamikakuno. Gawalan. Sundo mga
eking kayabangan. Di na tanya ken text tuya ang yang nang oras. Deta pong para kaya kaming meto nga pamilya ang garingan nako at asawa. Manibat po king meko kami king bansang iti. Kadimdam ko ing kaya kong opinyon at pamahila. Makakala o rendeng kabagayan adonasyon daring kaparadyo metong lang milyong paraking kapilya. Amay git kaniti, idagalyula. Ako man sumaw upang alantungan. Ayabak kekongan. Det hanggang ating si kanan, king karelang biye, magkalubla, imbieti, iyaying may git makilala hanggang ateyo imbyero. Ngeni, mamuntukan. Gawa kang meto nga sesyon. Kalambat mo na yung tagawa. At munang-muna ding hanggang kaya pero ingke kondenasyon apan sariling ke kayo, tipunan nyo lang. Mayap, paborin nyo yung mabiyasa naman. Ay pinsasawop, lalo na, king Sentro General, Sibol, kaibat Sibol, sasayad la naman. Inyangin ibilang mo na ang tula. Ating kapag nasanduin Diyos, kaya nakaibig. Pagkalubda, bangkanita, akor kulang mo nala, ring gana-gana. Maging ikayo, timpiersayo, tipunan nyo nala. Ali po banal, makaniniya po yung utang saan pera yun. Kulit po kayo po yung mga nakita mo. Uwa, sige. Bili ing sentro, mamuntukan. Nung noyang mayan, amayan magawa. At ala namang masisira. Nanong problema? O yung peke ba't kukeka? Nung noyang mayan magawa, nung noyang mayan milipat, ala mo siyang masisira. Ninong mayag lang. Akapatan mo, kingalawang lugalala. Yan itampan yulong, yang kailangan gawan niyo. Kalupa na po nini. Nung pong ingkaya kami nung pamala, nung i-renovate niya po, dito kay kami mapila na kapayangari o kapatid, sasabihan na po nung nasira ito, balangan. O di eko ginawa, dalo kayong minira. Namang gawan itang, para luntoin boreyo, manira kayo. Insasabihan da rin kapatid doon, nung noya masanting, masira, isentro, uling yang simulanan ng kasalpantayanan, makayagapela rin kabaladyo. Intindihan mo po? Mamaglang, kimburiyo, nunay burirang sabihan, itang isentro ngayon, todo, mabagbag ang masira. Nunay kailangan,
at yuking kekong pamamaala, itang dapat masira, naman magagawa. Nung dapat mong magawa, kay pabagbag, isentro. Malamba na sinabi ko, itang masanting aplano, yung gawan nyo. Naintindihan ko. Naintindihan mo na. Sige. Ako, yung suggestion ko, bangkamita yung sentro ngayon eta nagawang aliwang sentro pa, uling yan ay lugar na yun Nung mayari sa i-extend mo kaya ngarap at saka yung side by side, ilwalas mo po, kaya pa manyirang aliwa. Yan ining speaker. Opo, bangkanita po, dandaman da rin yung kapatid niya, yung poreng niya ganaga ng kapatid niya. Para ka na ako mo po, makanyan mo bangkanita. Nung may talakad kaya pong may itong sentro ka rin, masiraya itang library. At nga ni mamuntukan, kami gagana ka. Alang mete, ayemi kukutkut, maging babiyaman, maging manukyaman, na paintulutan ng manakit kendalan, mete ng manok. Kawang paralan nung makananunan ko na ang gyangketa mong lele, pakutkut ni. Kapag nasan yun na, mupin bigising lang sabla, ding ke kom panamdam ayating masabal.
king kasalpantayan. Iti mo yung kailangan king kekong pamaniwala itang eye kakalingman impangabuklod ametum. Anya mela lang kong kaya bing Kristo eding bagay keti ilang pag-isipan nyo. Dungiretang bagay at supabo. Sa anong bagay at supabo, ding kekong pamyugne-ugne, panamdam na ning metong, panamdam yengan ating kong agagawa. Ating kanakong katataluan mani muna. Stop mo na pa. Ing pamag ding kaya na kanyo pamagbisyon. Rimlan nyo na pa. Diet ang hanggang lugar dang donasyon, tipunan nyo no pa. Ingupaya na nin Diyos mama ko, kapilan man. Takbo po banal, kasi po banal, kalupa na po yung kaya kaming pamagaran. Nilulat kami po kasi kaya tang nakipag... Makabayad na ko man tong galita ke. Makapartuhan man tong galita din kayo na kanyo. Era ko binawal. Noon kailangan ating kompundasyon, balo na naman ng Diyos yan. Pakakalali kayo, ananing kasebyan nyo, ing malda istong yang may buat, mayan yang antimpakpak. Iti, yung pekibat ko keka. Ngayon kalupa naman ng milyari kaya kayo. Inyang may kaiting ko nga bilyakin dalan. Ngayon eko bori, ingatin pang magit, ikayo yung mirasan. Kitang kalunos-lunos ay aksidente. Pasalamat kayo, maganakayan tawong. Ulingin na naman kasalanan ng kekong sarili. Ilay magkasalanan. Inyangin babawad ako pang maglaylo. Lalo na ating kong pundasyon. Ila rin pakikwanan yung panalangin. Ikayungan. Bayuye iplano. Talaga yung sentro. Pisasan metong ko pa nung noya masanting. Nung noya malago. Intindihan mo ko. Intindihan niyo ko. Na kayo kabod makapakanyang kialuklukan. Mayari-yarin. Magawa-yarin. Kailangan ing metong karindakalyo. Yan ibiyanay itang katataga na planong mayakit siyang masanting. Ang timo sentro ngayon. Pekikwanan yung kubuya mo. Makatabing yan lang gotsi. Uling atin kong masabal. Binyanan ng Diyos in kekong sikanan. Eko may bili king kamarinayon. Geniman makanya ng kekong gawan. Pakikwanan yung gisingan nyo rin kekong sarili. Uling potang burinan ng tao. Oy, gawan da kang tegawan. Kabisang tangoy nga kabisa. Imburi mo masanting ka pa sa sulod. Imburi mo sake ka pa sa kaya na masanting. May isipan itang gastusan nyo. Makanyang kayo kong tao. Keng pangatao ngayon ating kong plano nga gawa. Yung plano ngayon, pisabi-sabihan niyang mayap, ing luntoy ang maigit, king masanting pang partikular na ng kekong biye, hanggang kamatayan, kaya kayo yung kasalpantayanan. Yan yung pakikwanan nyo. Itang kabon na kayo mo sa samba, pepanganakan da kong binyag, pepanganakan da kong kasal, at na kong kasaya. Maigi kong magmasaya, nung yung plano ngayon, patikdoyeng metong akarampatan, akawili-wili ang lawan nyo, king kekong sarili. At makabang panahon, iyang kekong malagong alimbawang agawa. Lalaki, babayi, impakikwana na, na nasabihan, wala akong kapantunan. Pero potampurin na ng tao, lalo na nung makayungyung niya, ken nakalimbawa, ken sugal, pagkapilitan ng gyamba puyat niya, in tao sugal niya. Noya manibatan, ing dakal. Noya manibatan, ing mapiersa. Ken didak, ken pamyugne-ugne, pakim pamisasan metong. Potang mabilog laring kekong sarili, at bayuye kimutan yan, mitipon kayo, pakikwanan yung no ka rin tayo, ibili sentro kapatid. Kailangan atin lang ang aksyon, mamantukan, nung no ka rin labisa, alimbawa, buriray ing bialis ya, agawaya kaya, asopan nyo ko kaya, abilog tayo kaya, tinta kayang donasyon at tanggapan. Makanyan yung kailangan mamantukan. Banting upayang, taya babalaos in donasyon na yan, ang poning ang baga na yan,
nung adwalan po ang magpatukin. Di balik bayan, sigurado na rin karela. Ingasawa na may itong ng milyum. At ila, ringanak na pa. Kahit ang tunggal ditak nung tinapay ita pipi sila. Tunggal ditak para gulande itang makapangala sustansya. Dake nooning kasalpantayan ng keti ring kekong kapatad. Makanya ning alimbawang darandaman yung ngeni. Ngeni, ikay ngan makanyang kayo. Balak mong masanting ngay sentro. Mo pinimpakikwanan da, malalasak todo yan, kay bat mialilan niya, ba may nga intindihan. Itang plano, ang yang mialilan niya yung plano, buriray tang makuswelo ko lumawi. Wapin atin niya pampanyulong. Wapin atin niya pampanyulong. Nung nokan niya malaguang pongmayan at ating kong gastusan, karin may bubuhi kongan, pakikwanan yung kagawan dakongan, tegawan ngeni, kingkekong pangaytsu. Uling alang masakit, kemburinan ng tao. Ing katutuan sabihan ko. Alang mabayat, kemburinan ng tao, ang giyang nano. Paltot, paltoya yung tao, potang burina. Kapamilataning kasalpantayanan, ekong mamasayang, tungkol, kingambagan, lalo't-lalo na ngeni, din kekong kainakan. Di ang gagastusan da, no pabring magmisyon, tipunan nyo nala. Metong nong makasaw ang maragulang giyang may kasalilang, metong asupot sa miento, ding pamasayra. Yan, inkanakong total, linakad nala, mabanglo nala, may kapamaran nala, kapamilatana, ningupayanan din Diyos. May pawaras kay kayo ngayon. Balikbayan, nakamumuli, ating kumburi kay kayong minda. Gawan mo na itamburi ko, makawukol, kingkekong pamanuli. Yan, ing suyo ko, makayat nalangan, at saka, alimbawa, may sabi-sabi na ko ngin, masantingay ang plano ngay ta. Ken mong, kaya kayong munikala, ang giyangat ng kabayat, ating kong kasebyan, mabayat siya man, kanoying kalap, mayanyang, maging pakpak, araling kekong pengari. Kengkelang bata na ning kekong pamnatilik ing kasalpantayanan at dakalaring makinabang. Elang mamasayong. Makawukul king maygit akawong landa ning tao at kapakinabangnan. Mayap ayabak kekongan. Tikdo kayo manalangin tam. Tapat mabilog king kekayong puso't panamdam. Makatawo. Adwan nyo imburi king Diyos at in Diyos ibieno. Tatalan nyo rin gitara at itigdiyan. Bagayan niya yung panalangin, maginding koro at koro. Ginawa lang panalangin. Dalam maestro katasan oy ni puing oras jumiras ne naman ilom ning santuaryo anak mong liguran asalamat lapo gangeni tingsi kanan king penandit ay ti Diyos ko may paladla dening balik bayan aka kya
beraya yatta mong payapa ginonong muli na yan mo pong sikanan at mala iyang biyerang orening anak mo hanggang kawakasan manalangin ko po ke kakwaduan balang monikala gawan me pumayan Diyos ko panyolong ni kasal pantayanan ilawot mong munang kini ko'y ngadwan kong inanggang ligalig pero saning yatong nano mang panamdam laganap kinyato balo mong anak mo ate lang naman mo manalangin ko po manyawat ko kekang pingkaunan Diyos ko gewa mo yang kakit mo ang sabla king kapanwalandang eno kalunos lo nus ketang minuna eninging panawon ginukone at yung emo po bibiguan tularing nganak mong tining penibala mongan ko po kako tetang at yuke ka marayong logalo alang manamdaman anak na matwaman oy ning persana poniting ampunan muli lang payapang ayalang sa bagal kanay imbala king sukat danggawan aptasan mong lugod Diyos ko itingadwan ing mo ni kalara luntoya sa pumayan dakalakaladuang bisang salinong yan at metumang karete alang manamdaman orening anak mo
gabi ni iglesia. Yan mo ngang si kanan king pamanggalora. Alang manamdaman metong man karela. At alang sa kuna o namang problema. King Biena ning tao, Diyos ko yung adwan ko. Pagkabiye at biyera, mayansang babi mo. Diyos ko'y langampo, biyera pa kaban mo. Timbalang pinandit, balang ang momento. Diyos ko'y tingawat kung dalong puke ka. Mabayat kasakit sabi rasan la. Diyos ko'y pundasyon tigit king kapilya. Buklat me ugino ing pamag nasara. Mayan niya pumayan apalto regino. Preta kung ala o yating na Diyos kong ibiyeme kuingan mana balangan minto. Panimo nan mo ngang song lagya kuing rayo. Wakas ning awat ko ginukaralungan. Metong man po kare lalang manamdaman. Anggap pa milyara tilang ang sikanan. Balangang nga nagumpe kingke kang kailangan. Diyos ko pa ing wakas pagkaban mo'ng biyerang. Pati na pagkabiye Diyos ko yan ipalala. Marayot malapit piyaptasan mula. Ing metong mong lagod yan asa yaptas la. Itiyang suyo ko ke kayo binye ko. Ing mayap ayabak kayaying lalakwan ko. Sa anumang ligalik problema iwat siyo. Ingo pa yaning Diyos yang paban di kayo. Ikang ba likbayan kenang pamumulikang. Ikatin kung buri sa guli mo'y biye kulang. Balenang
tuknangan o pareng itinatiyuyang bilang te yang sesyon ay intindihan mo na kay ba't mo nimpulong ikating nganak mo ang apay nawaning inikapatan mong pabakal ko'y lugod at kalam ng Kristo piras kong payapa at tala kong diskong ikong sabla salamat ng dakal ing sabla king biyeyo tanggapan yung mayan eko magpainawa banal yung tungkulan aldoldo lilinis lang kekong libluban kanita akit yo ing kapagalan yo alang pa mamili metong man ke kayo babayit lalaki kabiasnan bandyan yo sumulong ko paken misapla la kayo inlugod naning Diyos ke ko ka payaban malinis a puso kayayeng kayariyan adwaniwing borreyo iti bienangan minye kong dinalan eyo ka kalinguan singko pang siksa kandungan ay balik ya iti pamayget nung iti dagol liya pa at yuke yang sabla gaway at gawanang aptasan yang lugod iti yang mumuna yako'y sino yung madalas king biyeyo panwalan aleyo ibinyen akong kargo ing medong adios yako'y mepiliwo adios ka ayapan i Apostol Santiago.
Hello. Pasibay po. Maya Payabak po. Sa Blampengari ang pong kapatid. At salamat po sa banal na espiritu na dumalaw sa atin kay Apostol Santiago. At meron po tayong temang pinag-aaralan sa umagang ito. Pablasang di takya mo ping oras, di takya mo ping message ko. Dulot at bunga ng siklab ng damdamin. Alam niyo po, natural na po sa ating mga mananampalataya na may mga damdamin po tayong nananalaytay sa ating mga puso't kaisipan. Alam niyo po, damdamin, pag sinabing damdamin, ito yung mga feelings or emotion kung pagbabasehan mo po yung nararamdaman ng isang tao. Pero sa Panginoon po, iba po yung damdamin na kanyang hinahanap. Ito po yung damdamin sa pamamagitan po ng gawa, hindi po sa ating nararamdaman. May damdamin po kasi na maamo at may damdaming mapaghimagsik. Kaya bilang mananampalataya sa Panginoon, kailangan taglayin po natin yung damdaming makapaglingkod po tayo sa Panginoon. Sapagkat ano po ang sinasabi sa unang Kronika 28, Kapitulo 28, versikulo 9, kung may damdamin ka po na ganito, ay mali po yata. Ikalawang Kronika po, Kapitulo 31, versikulo 21. Yung reference po natin. At sa bawat gawain na kanyang pinasimulan sa paglilingkod sa Diyos, sa bahay ng Diyos, at sa kautusan at sa mga utos, upang hanapin ang kanyang Diyos, kanyang ginawa ng buong puso niya at guminhawa. Tingnan niyo po. Kung may damdamin po tayo na makapaglingkod sa Diyos, sumunod po tayo sa mga niyang kautusan, tayo po ay bibigyan ng kaginhawaan sa ating buhay. Sapagkat inahanap po ng Panginoon yung mga taong gumagawa sa kanyang pong mga kautusan. Yung damdaming makapaglingkod tayo sa Kanya, magampanan natin yung ating mga katungkulan. Ano po yung sinasabi niya dito sa unang Kronika 28:9? May binanggit po ang ating Panginoon kay Haring Solomon. Ganito po yung sinabi sa kanya. At ikaw, Solomon, na aking anak, kilalanin mo ang Diyos na iyong Ama at paglingkuran mo siya ng sakdal na puso at ng kusang pag-iisip sapagkat sinasaliksik ng Panginoon ang lahat ng puso at naaalaman ang lahat na akala ng pag-iisip. Kung iyong hanapin siya, ay masusumpungan mo siya sa iyo. Ngunit kung pababayaan mo siya, kanyang itatakwil ka magpakailanman. So, kailangan po pala sa ating mananampalataya, kailangan ang bawat isa sa atin ay saliksikin po natin ang ating Panginoon. Hanapin po natin siya. Sapagkat pag siya po ay ating nasumpungan, ano pong gagawin sa atin? Tayo po ay kanyang mamahalin biglang kanyang anak. Sapagkat pag hinanap po natin si Kristo sa ating buhay, ano po ang mangyayari sa atin? Tayo po ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Hanapin po na, sabi nga po ng banal na Espiritu kanina, mag-ipon po tayo ng kayamanan na nasa langit. Although kailangan din po natin, dahil nasa material po tayo na pagkatao, kailangan natin yung material na bagay dito sa lupa. Pero ang binabanggit po sa atin, kailangan mas bigyan po natin ng halaga yung mga bagay na nasa langit. Ano po ba yung mga halimbawa nito na nasa itaas? Yung paglingkuran po natin ng Panginoong Diyos. Gampanin po natin ang ating mga tungkulin. Sumunod po tayo sa kanyang mga utos. At gumawa po ng mabuti sa ating kapwa. Sa mga bagay na ito, pag nagagampanan po natin ang mga bagay nito, unti-unti po nakapag-ipon po tayo ng kayamanan na nasa itaas. Kaya po napakahalaga po sa atin na makapaglingkod po sa ating Panginoon. Hindi lang po sa ating mga pamilya, kapatid. Lalong-lalo na po dapat sana makapaglingkod po tayo sa Panginoon. Sapagkat ano po ang sinasabi dito, kapag nakapaglingkod ka po sa Diyos,
na damdaming makapaglingkod sa Kanya. Dito po sa Isaias Kapitulo 32, versikulo 17, ganito po yung nakatala. Basahin po natin. At ang gawain ng katwiran ay magiging kapayapaan, at ang bunga ng katwiran ay katahimikan, at pagkakatiwa kailanman. So kapag nasa katwiran po tayo, wala po tayong pag-aalinlangan, wala po tayong iniisip o bumabagabag sa ating puso. Nandito po sa ating pusong kaisipan ang kapayapaan. Sapagkat kung nasa atin po ang katwiran, ano po ang sinasabi ng Panginoon? Buksan po natin dito sa unang Samuel, Kapitulo 26, versikulo 23. At gagantihan ng Panginoon ang bawat tao sa kanyang katwiran at sa kanyang pagtatapat. So may ganti po siya sa bawat taong nasa katwiran tayo na gumaganap na may katapatan sa ating tungkulin. Sapagkat ibinigay ka ng Panginoon sa aking kamay ngayon at hindi ko iniunat ang aking kamay laban sa pinahiran ng langis ng Panginoon. So kung nasa Kanya po tayo, lahat po tayo ligtas. May kaligtasan po tayo pag nasa atin ang katwiran. Ganun po ang pinapangako sa atin ng Panginoon. Kung may damdamin ka naman pong paghimagsik, ano naman po ang mangyayari sa iyo? Sapagkat hindi ho lahat tayo nagkakaroon ng isang damdamin. Kung minsan paiba-iba yung ating damdamin. Depende po sa ating pilig, sabi nga. Ano po ang mangyayari sa iyo kung may damdamin kang mapaghimagsik sa Panginoon? Dito po sa Deuteronomio, Kapitulo 30, versikulo 19. Kung ano po yung magiging masamang dulot at bunga ng damdaming mapaghimagsik. Aking tinatawag ang langit at ang lupa na pinakasaksi laban sa inyo sa araw na ito. Na aking ilagay sa harap mo ang buhay at ang kamatayan, ang pagpapala at ang sumpa, kaya't piliin mo ang buhay upang ikaw ay mabuhay, ikaw at ang iyong binhi. So, kapag pala may damdam tayo mapaghimagsik, isusumpa tayo ng ating Panginoon. Ano pong mangyayari sa atin? Ibibigay niya po sa atin ang kamatayan. Ano po yung kamatayan na yun? Yung ikalawang kamatayan po na sinasabi natin. So, sa ating pong mananampalataya, kailangan lang po na isipin natin sa ating buhay na sa araw-araw ng ating pamumuhay, makagawa po tayo ng kabutihan. Makapaglingkod po tayo sa Panginoon. Sa abot po ng ating makakaya. Habang ang ating pong katawang ito ay may kalakasan pa. Hindi yung sa panahong hindi na po natin kaya makapaglingkod sa Kanya. Sabi nga po nila, lagi pong nasa uli po ang pagsisisi. So, yun lang po. Dahil konti na lang po yung oras. Maraming salamat po. Dakal pong salamat kini nga kay katamong kapatid memye pamag-aral kay katam kapampangan namo po. At king kay katamong banal tinubod na ning Dios bang mamye minsay kay katam. Kay katamo pong pangayat yung ni napukaw walaga yung kay katamong agawa. Ing metong tipo na ni metong ya pong kikatamong accomplishment king biatam. Metong pasalamat king Diyos. Huli pong itamo, pigkaluban na nakatamo pa pong sikanan. Ala na pong muna po at ang ibiyene kay katamo. King sikanan kay katamo na po. At tutukin niya mo po itang kabiyayan, huling panintunan tayo po. King antiganiti pong pamag-aral, may buklat la rin kaya katamong diwa at din kaya katamong kasarilinan. King metong antimong biklat na ning banal ay espiritu kaya katam. At deti pong bagay areti, alayon pong pisasabyan tala king kaya katamong kakarinan na iti. Maging king ikasulong na po ning kaya katamong kasalpantayanan king alang patugot, ing pisasan metong antaya, ing kaya katamong liban, o ing kaya katamong tinggap, akapanwalan, ng gangeni panatilyan king kaya katamong sarili. Nung nano ing ikitamo karing kaya katamong pengari,
Hanggang nganing panahon tamo ngeni, amalyaring gagawan tamo. Uli na po nitang ikit tamo masantingin karelang depat. Ya tamo po manatili king antiganiting kasalpantayanan nung iya po migpatutukaring biyada din kaya katamong pengari. King kasalukuyan hanggang ngeni kaya betala pang magobra ding mapilan amangat wang tupa na ning kaya katang kasalpantayanan keti na pamanimunanan ning kaya katamong pengari hanggang ngeni basta agyo na ning kayang sarili o ing katawan na mamintuyam pong gagawa ka rin kayang katungkulan. Ameto nga bagi, apasalamatan tamo mo rin king Diyos na king panahon na iti kaya betalang gagalo. Nung mo sanang pamanganyan, den kaya katamong pengari, ilapin po nung tinapeya, ilapin ding palaman. Uling ila ring minunang menakit, ila ring minunang ginalo, king kikatamong kasalpantayanan, dapat itamo yung meging bungangeni. Nukarin niya yung siyentro na ning karelang pamanuparan. Nukarin niya yung siyentro na ning karelang puso. Nung eketang burina nitang kikatamong Gino. Nya manatili lang tatalakad, manatili lang magobra king kikatamong kasalpantayanan. Dapat king panahon tamo ngeni king kikatamong kabilangan, ketang panahon na ilay lang magobra, pipilan lamo po den kaya katamong pengari. So memo nga lang ngeni, emo po siguro 5 at 10, deng meging bungada, deng meging anak da. So kita pong kapanahunan na hilaying magobra, lawenta mo po yung karelang kabilyan nung masakit po ngeni po mas siguro po kareng kabilyan daring mapilan tamong kapatad na nung minsan atina lang sobra niya po. Bakit po ang tiganiting panahon ng Diyos bibiyana na yung karagdagan kaya katam? Uling yung tao tutong eya po komportable na makaninamo nung minsan. May ngariyang mangarap, may ngariyang magaral. Potang itamo makapanatili tang magaral king kasalpantayanan na ini, mangarap tamo nating tang apayari. Mangarap tamo nating tang agawa. Makanyan po king kasalpantayanan ngeni, ingamo na kay katamo, ni kay katamong kapanwalan, kapamilinan nitang mayap tamong kapagnasan. Kitang mayap tamong nasa aking kay katamong kasalpantayanan na lalo tamong sumulong, na lalo tamong mangat king kikatamong kasalpantayanan. Uling in tutuna, itamo po king kikatamong kasalpantayanan iti luwal at kilub na ning kasalpantayanan ating lalawe kikatam. Ating lalawe kikatamo, wal at kilub na ning kasalpantayanan nung makananuya po ingugnaya na mituro kikatamo keti o kayong kikatang kasalpantayanan aliban. King panahon nga ni po itamo mamarap tamo king meto ngayamon na mangarap tamo itamong talasalpantaya keti king sibol na king 50 years tamo po ne po yung pisasabyang kanini although kinay na ne po ning kaya katamong kapatadin tema. So nga ni po bubuklat ko kapamilatana ning banal ay espiritu sa sabyana kaya katam tuturo na itamo pong itamong mikakapatad keti nano po yung sinabi na kayakatamo, bakit po inalimbawa nakatamo karing tegawan, king laman, kalupan na mo, nung ating kumang pabinyag kanyan, gawan daw kong kumpari ang pong kumari. Nang minsan po, yan naman sabyan ng tao na alako. Yan naman sabyan alakong pera. May git po kaya ing kasalpantayanan na tinggap tamo nganing panahon tam na pagsikapan tayo, luluguran tayo ing kasalpantayanan na ini. Po kaya lalong may git magsikap yung balang metong kaya katam. Tamo po sasabihan king kaya katamong sarili na may natam. Tamo sasabihan king kaya katamong sarili na alatang agawa king kikatang kasalpantayanan. Nune sabyan na sana ning metong nga tao malugod diya yung Diyos.
malugod siya yung Diyos kagum na retang mangalati kong dapat. Ketang karetang kanakong daraptan ang mga lating mayap. Bangi biyene itang kanwanan kanako. Iya po yung pangarapan tamo. Uling nung manatili tamo po ketang sabyan tamo alatang akarapat. Talagang alata pong akarapat. O kasi po yung sasabyanan ng kikatamong sarili. Lawen niya po yung metong amagaral. Potang dumalan niya king metong asubok ang timong eksemanasyon. Ano po yung gawa na? Mag-research siya. Mag-review ya. Gagawa na yung kayang agyu. Bang ang gangketa mong pasang-awa. Nung masakit yan talaga yung laban. Ang gangketa mong pasang-awa, panikwanan tamo pong misasalba. Kalupa na ing mita na makasalpantayanan kaya katamo. Makanano ya karagul. Nantaya ing kaya katamong sarili. Makanano ya karagul ing kasalpantayanan na tinggap tamo. Makanano ya kaulaga kaya kataming kasalpantayanan na iti. Lalamdaman po ding pagsubok. Lalamdaman po ring hamon king biyatam. Manatili tamo pong atyu makatalakad. Gagabayana ning Diyos. Bibiyana ing ganap kaya katamo lalo na yung sikanan. Na datang yung panahon, kapamilat ang dapuri at ang kaya katamong malating pangarapan, ang ganditak-ditak mo po, makasaw piya yung tao. Anya, lawen tamo po yung kaya katamong kabilangan, detang kaya katamong makatalang miyembro, nepo. Kaya katang kasalpantayanan, neta naman po sasabihan, detingan, para pareho tamo king grado, king kabiyayan. Dapat, po maging dahilan nung minsan kaya katamo, hanggang malatiya mo po at ang sabi napin ng kaya katamong tinipang banal, kaya tang kakaritak. No karinya kanu magumpisa yung maragul nung eketang malati. Bring sabihan po hanggang malati lamo ret ang kaya katamong kagiwan. Nung ipagkalubtalang po sa aking kaya katamong kakarin na iti. Ala pong imposible at alang masakit po at ang buri na ning tao. Anya, sana po kaluguran na kapatad, king kikatamo pong kabilyan ngeni, king kikatamong sentro. Ne po, yung actually po babalita kaya kayo, although, yung kikatamo pong sitwasyon ngeni, data pong magkalub, open niya po yung kikatamong sentro bang ibiyatala po ret ang kikatamong pagkalub tetang kikatang kaigwiwan. Bang kanita po potang datang ing oras malyaring i-report na la po ng kikatamong tresurera nung bagkanula mo at bang kanita po pag-aralan tamo mo rin itamo po pupunta tamo kitang masanting ampong ikanawang na po ng kikatamong kasalpantayanan. Anya po, kaluguran na kapatad, na naman po kasakit ting meto nga manalakaran, king antikaniting pamagaral. Ne po, uling bakit tayo pong kutang? Pota pong pisasabihan tayo po yung antikaniting bagay, anong minsan po atang kay biritane, o nung minsan tayo po biri, alayang keliwan po atang nanda kayong bisakong tuki Isabela, alata mo pong pakibat, nung etapa bubulad. Ne po, potang atsuna yung pamamunta, King Isabela, kantata mo po sumabing rasne po. Pero nung ugalyana po ning tao, po, mag-decide tamo po nung nokarnita nga giyutam. Ipagkalubtan yung maranon, bang kanita, ababalo tamo po nung nanula sitwasyon din yung kaya katamong kagiwan tamo po. Uling hanggang nganing panahon na iti, pag-aralan tayo po. Although nung ini po, o ita pong bayong propose tamo pong pupustamo. Ne po. Uling tutuna po yung sabyan tamo ring structure ang tiganini po atin la pong atin tamo, bengarya naman pong tao. Tutwala naman po deng building, tutwata hanggang po nga kakit siyang batu ang po nano. Tutwa tamo man po. Hanggang in tao, makanyan niya naman, hanggang deng kaya katamong telagang makanyan. Atin la naman pong panahon. Atin lang ang ganan nung hanggang po sabihan tamong neking katibe, datang ya po itang panahon, miras ya po itang kayang tinyang expiration mo rin. Ne po. Anya sana po kaluguran na kapatad, mibukla la po rin kaya katamong diwa,
Katang yatamo po king kikatamong pamagaral. So, itamongan po, malugudjing kikatamong ginungeni, mi abe-abe atamo po, mi sasanmetong pasibayo, at sana po ing Diyos sa karing daratang tamong aldo, yang gabi ang pong magkalub kikatamo. Dan po kikatamong pisaw-saw ngayon, 4,250 la po. At ito pong kadwang basket, 1,800 la po, 1,869. Bakit po ating uli pong may kumpanya po itang kakatampe ngari, may operay tatangel yung po. Dakal pong salamat, maya pa habak po kayo.
Ginongin po kaya ba na iti anong makanan ni Diyos ko kaya nagandar kaya kami sarili bati mo paya kung kanyang nakapungapat nila. Ginawa lagi pong balang na plus ka rin dapat mo mangayat kaya kami nunay po yan dagat sa buwan king pang-espiritu mo king kapatuwa. Ginongin mo sa iti kita pong tirong tengari waman at sukaring biyasa. Diyos ko makanyang may sana po patong bayan. Ginoo, maging instrumento mo lamang naman. Ting doktor alalawi ka rin Diyos ko, pamalan mula rin tayo ng puso mo ni. Itambanan mo kayo pa yung Diyos ko, yes sana kong magana. Ginoo, ngayon mo sa iti, ang timurin mo ngayon po rin kayo ng tengari. Makanyan na pong magsikubli, ang kaya lang pinibatan, tingalong bansa. Ginoo, magmaklakbayan na Diyos ko, patong bayan mo lahat gabayan. Kung makanaw na pong may opaya pa kayo, may na pong miras masaya. Ginoo, ngayon sa iti, anong makanano Diyos ko, pasalamat kami. Anong makanano ilawat mo sana kung kami. Igdurog ang karusa ng iyan, Diyos ko. Natimoy ngayon bagyo. Dol-dol, sakit ang mabaya. O tornado yung parang may volcano yung biglang kamatayan, yung disgrasya. Ginoo, purin kayo kami sa kayan, Diyos ko. Makanyang mo sana kong betes, mga namin kayong miras payapa. Makanyang mo kayo sana gabayan kong kayo aming pamalunin. Karing kayo bumuntok namin, yung makanyang kayo sana kong linisan kayo aming daan. Ipapanal, at ipanalain minaramaan din kayo aming kapatid. At suking arong bansa ang Diyos ko, katubalin king kasalpantayan. King balang may itong sa akin Diyos ko, kung ako mag-verse ang pumasigan. Bati mo pa yung datay nga po, Diyos ko, kung ilan ang pamanuli, makanya mila po makayate pa si Bayi. Iba, timurin, kung po hindi kaming bondo katatangalan, Diyos ko, pamayatan mo sana. Ginoo, sarami sana po paskulan. At timurin kayo ng albugan, Diyos ko, ang patugot mamagusin kayong gano'n. Ginoo, sana po yung kayo ng geng na po na yung nasawa na po tangalan pa si Bayi. Ginoo, sarami po paskulan ito. Ang timurang gining Diyos, ding manangkulang kiti aming bansa ngayon Diyos po ng mga anak. Sana ipa, yan mo kung magandang puso. Gining Diyos ang timurang kiti aming maning muna. Ginawa pamalamin kayang puso kong kaisipan. Ginawa para sana kung huwag kong kayang pasbulan. Diyos ko, kasana kong panyulo ka rin daal. At itambanan mo kasi sa Diyos ko, ya sana kong paisip mo ngayon. Ranting mo ba yung Diyos ko, milahok kong kami nakita o pamikampi-kampi pa. Ngunit ang parang musti sa Diyos ko, sana kung manapili ka rin karang nakaisipan. Ginawin mo sa iti, milumang salaysaya ting galamandar, kaya ang puso kong kaisipan. Ika'y managitig pa at ika'y makabasa. Diyos ko, sana po tanggapan mo mabang mo kaya narapan mo maripat ng inang ng wakas. Iyan nasa po,